To part 14 na, going to Parasapas, narating na rin. So medyo mahaba pa yung lakaran dyan. Oh, Pero ay sumusuot sa saglit ano na lang yan. Yung pababa na lang kami medyo natagalan dyan. Ano? Parang kuiba-kuiba. May nakaharang kasi na puno. So panoorin lang natin. Pero ayos naman ang daan eh. Ayos yung daan pero hindi ayos. Hindi ka nakasama? Yung kasama ko dun sa Maynila, gusto niya raw lakarin daw namin to. Ay, Diyos ko. So, Sabihin mo kuya. Sabihin mo kuya. Patayin mo na. mataas yan, oh, pababa. Walang katapos ang lakad. Walang katapos ang lakad. Walang katapos ang lakad. Ito, baging ako. Gusto mo magbaging. Mag-alatarsan ka dito, oh. Palipat-lipat ka lang sa puno. Yan. Ganun talaga. Bababa na naman yan. Oo, dyan na yung daan, pababa. Malapit na yan, kuya. Kuya, hindi malapit na yan. Oo, malapit ng ano. Ikaw ang pencil ka ba? Yan, oh, pababa na kami dito. Dito ba daan, kuya Rande? Oo. Baka hindi dito, ha? Dito yan. Ito, dead in na yan. Iba na yan eh. Ay, iba na yan. Ito, yan, pababa na kami. Malapit na. Ayun, yung daan na. Oh. Sobrang tarik to. Ayan. Pag mahina-hina tuhod mo, oh. Ayan, oh. Pababa. Ayan. Yan. O paano yan ngayon? Lulusot tayo sa ilalim? Oo. Yung gustong lumusot sa ilalim, lumusot sa ilalim. Ilalim kayo talaga, di man kaya yan. Yan. Yan yung excitement yan, yung ano. Pag... Ay, Diyos ko, Marimar! Talagang nagpaiwan na lang sana ako. Magkano gawa niya pag ano? Anong unit? Ha? Anong unit? Pero ano kaya, Infinix yung ano? Infinix? Ah, 1.5 pa yun. Ha? 1.5. Ha? 1.5. 1.5? Doon, nagsisigawan na doon eh. Oh, dyan na sa baba. Ang grupo namin matagal, maba. Oh. Ay, sumuot. Sige, suot. Sunod kayo dyan, suot. Sumigaw doon, sumisigaw na rin dito. Kailangan maging ano kayo dito. Ano ba 'yon? So, nilagyan pa ng tali kasi madulas. Ay, Diyos ko! Help me! May tali-tali pa, oh. Help me! Luwan yung pagkain!
pababa! May tali-tali pa. Doon? May tali pa kasi masyadong matarik, mababa. Pagbaba, matarik na. Uncle Johnny, hindi na nagbalik. Andito pa ang asawa. Oo nga, pinabayaan ako. Wow. Wala ang asawa ito. Diyos ko, marimay. May stuck na kami dito sa may ano, puno. Anong puno ba to? Milina. Oh, andyan na. Ay, narinig ako ng garito. Bubuhatin mo ako, Uncle? Di ba binubuhat mo ako dati? Ngayon yung pagkakataon mo para bumawi. Yun na, lagyan pa ng tali-tali. Sige na, baba na kayo. Baba. Yung mga nauna, hindi nga nagtali. Oo. Yan, nagtali-tali kasi. Okay. Dito ka may bato. Oh, yan. Nagtali kasi ano eh. Hindi kaya. Paano ba naman oh? Susuot ka sa ilalim. Yan, pati ako. Ayan, sige. Ayan, tali-tali. Ayun sila. Malaki mo na dito sa plastic. Oh, cellphone. Sige. Ano nakapaba si mga tao? Ay, nakaupo. Yay! Paganyan. May tali na nga kahit pa ganyan na pabigat. Ayan, sobrang tarik oh. Sige na. Alisin mo na yung tali. Nakinulay. Nagalisi dyan. Yun. Kita. Day. Ito yung tali namin oh. Oh. Malamdamay, dito ba na? Hindi, dito rin nandaan. Uwi na. Uwi na. Lalakan to, natin pagrigatan, umuli nga. Hindi kaya matanggal yan oh. Hindi man nakakapit. Oh yeah, ulitin mo na yung tali. Pasok ni Michael. Ay, gano'n ka. Pag tinggalamlaan mo. Kaya kailangan lang may tali. Ayun oh, sobrang baba. Kailangan nakapaa eh. Hindi, wag na. Okay na, pababa. Pababa lang no. Wag na, bitaw mo na. Para naman di ako maakit ng bundok. Parang di maakit ng bundok. May mga ano-ano pa. Ano, sobrang tarik ah. Paano nakachinilas? Pag dito talaga, alisin ng chinilas. Hindi pwede magchinilas pag ganito. Ano? Kailangan to sapatos na may spike. Kailangan sapatos na may spike. Nadulas pala. Yan. Nadulas pala ako dyan. Ayan. So lalakad pa. Hindi pa eksaktong sa ano. Okay, jump ka na eh.
Ayan na. Ayan na yung ano. Oh, ilog. Malakas pa yung tubig. Ayan oh. Ganda. Nagalis siya pataw. Hmm. 20 na lang. Ayan oh. Ganda ng tubig. Kunting lakad na lang. Ilang metro pa? Mga 30. 30 meters. Oh, may naligo na. Wala na, hindi nakakuha ng pako ah. Ito na yung tubig. Ayan o. Hindi nga tao, pag nagpakpakaw, mamatay. Dayo. Nagalis sa tao. Hindi madulas. Dito pag kamali ka mag-apak, baksak ka dito. Ayan o. Ito na, dito ang shortcut. Ito na, mararating na. Ito na yung location. Ito na yung location namin, no? Ganda ng ano. Narating din namin. Ganda. Ang ganda ng falls, oh. Ayun. Galing doon. Doon, malayo pa yun. Mataas pa. Hindi kita yung ano. Hindi kita yung dulo. Ikaw. Pag sinanyaya po na niya. Nabago yung ano ah. Nabago. Nabago yung nilalaglagan ng tubig. Pinukay daw kasi dyan. Kaya ganyan. Narating na rin na ano. Ayan. Dito na kami lahat. Ayan, ganda. Ang ganda. Oh, ganda talaga. Ganda. Pinsal to. Tingnan namin dito. Para sa pas. Ganda din binabagsakan ng tubig. Oh. Diyan. Kasi nabago. Hinukay daw kasi yan. Kaya binago nila sa taas. Hindi kita eh. Mamaya atras ako para makita. Ayan.